Okay, ito muli ang inyong Firearms Instructor na Gunsmith din naman. At uh, ko lamang doon sa mga naghahanap sa akin sa Pilipinas, yung mga bago pa sa aking YouTube channel na ako hinahanap sa Pilipinas para kunin na aking serbisyo. Ako po ay 20 years nang uh, nagtatrabaho dito sa Kuwait bilang isang Firearms Instructor Gunsmith. At ngayon ay consultant na. So hindi po ninyo makuha ang serbisyo ko sa Pilipinas at yung tumatawag dito sa number ng aking anak ito yung aking Gcash number ay wala po tayong pinagbibiling baril magtanong lang po kayo at uh, ang problema nyo ay ating sasagutin sa abot ng ating malit na kaalaman okay at bago tayo bumati sa lahat ay gusto ko lang munang uh, basahin ang katanungan ni Amad Tara, Taratingan sabi niya sir bakit po nag-oon ang safety pag ipinotoko ko? pistol ko po 1911. Okay, uh, actually na maraming bisis ko na itong ano, na paliwanag at nagawa ng videos. Pero gagawin ulit natin ng videos at ilalagay na natin sa title yung tanong. Kasi yung iba nahihirapang ayaw maghanap ng ano, ng mga videos. Okay, at bago natin niya sagutin ay gusto ko lang muna magpasalamat sa ating 34,000 na uh, to 200 na mga subscribers, mayigit na tayong uh, 34,200 lalo na dito sa mga hindi nag-skip ng ads sapagkat tayo po isang charity vlogger. May anim na estudyante na tinutulungan na mga anak ng mga single parent katulad ngayon ay magpapasukan, marami tayong bibili na mga school supplies. Okay at uh, maraming salamat do sa mga uh, tumulong sa atin, si Alfredo Cidro. Si pai ng Las Piñas yan ng ating uh, isa sa ating mga follower at yung akin naging kaibigan na architect dito sa Kuwait si Architect Arnel Salvador maraming salamat sa iyo shout out sa iyo pati na uh, missis at uh, gayon na din kay Boy Umay uh Jubil Platon na isa rin nating uh, supporter 'Yan ang mga tumutulong din sa ating mga estudyante. Okay, yung nagtanong ng uh, GCash number natin, ito na si ang nagtanong ay si Alfredo, si JC, uh, si si JC Al An Antonio official. Okay, suportahan din natin yung kanyang YouTube channel. Uh, nag-subscribe na rin ako sa kanya. At 'yan, at uh, gusto ninyong tumulong, magpadala. Uh, maraming salamat sa inyo. At do sa mga tumulong na hindi magpakilala magpakila, ay uh, please pakilala kayo para mapasalamatan kayo sa tuwing ako magbablog actually ang, ang ang itinutulong ko sa ating mga estudyante yung kinikita ko dito sa youtube dahil ako naman ay wala nang pinapag-aral kapag patapos na tayo ng apat na anak at uh, uh, malit lang yung kinita natin ngayon sa youtube, 5000 <laughs> 5,000 pesos ngayon ngayong buwan. Kumita tayo ng 5,000. Kaya tayo ay uh, nag-aabono palagi. Kasi ang isang estudyante ay 1,000 ang isang ang alawan sa isang linggo. So, 6,000 linggo-linggo. Pero, uh, ginagawa ko ng paraan sapagkat yung mga ganitong uh, pag-modified, pagagawa ng chickering, Yeah, malaki rin ang kinikita ko dito kaya dito ko na lang kinukuha yung pang-abono ko. At yung sweldo ko naman dito sa aking trabaho ay sapat naman sa aking pamilya. Okay, parang uh, ito mga ganito, aliwang ko na lang para maitulong ko rin sa mga nangangailangan ng na mga estudyante. Okay, maraming salamat sa inyo. Lalo ito sa mga hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong na po yan. Okay, at, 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 at sasagutin natin yung uh, katanungan ni ni Amad Taratingan. Okay ang problema ng ito ay kadalasan sa mga na mga baguhan ng mga shooter na mga pumuputok. Uh, lalo sa mga 1911, lalo yung mga modified na ang, ano, ang uh, amb, yung mga ambidextrous na na ano, na safe, tam safety. Okay, ganito po 'yan. Uh, well, yung ating 1911 ay kinuha na So wala tayong pandemo na 1911 Dahil wala naman ako sa rin baril dito sa Kuwait Puro sa mga customer yan So wala tayo Pero may ang gagamitin natin ngayon na pandemo ay CC75 Actually pareho, pareho lang naman ang shape nya Nandi dito Okay o, Ambi ambidin yan So ganito yan uh, Pag pumuto kasi ang Usually ang hawak ng baril ay ganito Yan Ganyan ang hawak ng baril Ayan, papakita ko sa inyo. Ngayon pag pag pumutok ay dali nilalaban tayo. Pag pumutok, accidenting na itataas yung safe. Ayan oh. Yun, ay na, na. Kasi nga yung kama, yung thumb nandito sa baba ng ano. Nandito dito sa baba ng ng thumb safety. Pag pumutok kaya ang tinuturo ko sa mga estudyante ko, dito ninyo ilagay yung inyong thumb safety. Uh, yung thumb safety, ilagay ninyo yung thumb ninyo sa ibabaw ng thumb safety pag, pag, ganito. At yan ay nakakatulong din para mabawasan ang recoil. Kasi pag idinain ninyo yan, ang, ang recoil ng baril ay pag ganon. So nababawasan yan kasi naka, medyo naka-press naka ito ng konti. Naka-press ng konti yan. So dito ko pinalalagay yung uh, yung thumb safety para hin kasi pag pag dito nga pag pumutok ayun oh no, natataas pag recoil ayun oh no, tumaas na so naka na siya so inila pinalalagay ko yan dito hindi dito kasi nga nga pag putok pak yun pag nag recoil ano nag safety na lalo tigit kung ang inyong plunger kasi ang mga 1911 may plunger dito kung yung inyong plunger dito ay mahina na yung spring mahina na yung spring dito o di kaya baka natanggal na yung spring yan, i checkin mo may spring yung plunger dito ang spring yan ay sinlaki lamang uh, ang ay, pinapalit ko dyan ay spring lang ng lighter, ng baton bato ng lighter yun lang ang uh, inilalagay ko dyan so baka yung spring mo ay misang kasi yung spring na yan ay Uh, pag, lalo tingit pag hindi nalilinis, umi-stack din yan. Umi-stack. So, yun lang, dalawa lang ang kasagutan ko. Maaring yung plunger mo ay mahina na. Uh, yung spring ay umi-stack na o hindi na gumagana. Kung baga, gumana man ay mahinang mahina na. Parang nakalapat na lang dito. So, madali lang siyang mag-safety on. Okay? So, ang the best dyan talaga, ang turo ko ay dito kasi may may purpose din yan may purpose din kung bakit ko tinuturo dito ang ilagay ang inyong safety kasi nga nakakabawas yan ng recoil kasi pag naka, dyan yan nakalagay eh yan nakakabawas ng na recoil yan yung iba nga nagpapalagay pa dito ng thumb rest dito nag, nag naglalagay pa dito ng thumb rest yan yung iba so yun lang ang uh, yun lang ang uh, mai sasagot ko sa iyo. At uh, wala akong nakikitang uh, diferensya sa loob kasi nagsisip naman eh. Kung hindi nagsisip 'yan, may problema sa loob 'yan. Eh nagsisip naman at saka kung matigas 'yan, may problema sa loob 'yan. Eh ang tanong mo lang naman eh, nag-auto sip pag pumutok eh. So sa mga estudyante ko talaga ang turo ko wag dito ilagay yung wag dito ilagay yung yung kamay wag dito kahit sa anong baril yan wag dito lalo yung mga pang 1911 yung mga modified na thumb safety eh may kadugtong pa to pinahaba nilang ganun so talagang uh, mag ano yan mag automatic na ano pag pumutok eh kung dito nakalagay yung ano kahit paano putok mo dyan, kahit paano lakas ng recoil yan, paano magsisafety yan, kung dito nakalagay yan, imposible na magsafety yan. Ngayon, kung dito nakalagay yung kamay mo at nagsafety pa yan, abay, may problema sa, may problema na ang loob niyan. Okay? So, ayun lang ang ano, yun lang ang uh, ma, ko kay Hamad. Although, although napaliwanag ko na yan sa mga previous videos natin kaya ikaw Alan Alan Sumala ay o wag mo nang panoorin kasi na-stress ka baka mambas ka na naman hindi kita nakakalimutan sinabi mo sa akin paulit-ulit daw ako eh pinagbibigyan ko naman lahat ng aking mga mga ano mga followers mga viewers siyempre uh, bagaman may videos na ako nyan, ipagbibigyan ko rin kasi nga, baka hindi nila nakikita sa dami na nat nagawa natin videos, na na na. Okay, at yung mga nagtanong na hindi ko, sa tingin niyo hindi ko nasagot, pwede ninyo itanong uli. Kasi nga, sa dami ng na mga nagtatanong, napailalima na, hindi ko na mabasa, kasi ang dami na kung natatagalan ako maghanapin pa yung mga nasa ilalim na. Itanong uli ninyo kung yung mga tanong ninyo ay hindi ko nasagot. So, Uh, pasisya na at uh, sasagutin ulit natin yan so ito ang inyong Pinoy mo sa instructor instructor okay shout out sa aking uh, adapted daughter Chin Chin Gutierrez na isang lady mechanic at uh, namimiss ko na yung mga ginagawa mo pag overhaul na mga diesel na 4D56 na yan dati mga 4D30 ang mga ginagawa namin namimiss ko na yung mga pagre-reboard pag, -re pag i-slip pagbabalb set. Yan ang dati kong trabaho sa machine shop ng aking tatay bago ako naging gunsmith. At uh, pinagmamalaki ko na ang mga mekaniko, pinagmamalaki ko yan. Lalo ikaw, Chin Chin uh, Gutierrez, isa kang lady mechanic. At na, sa napakabata mo pa ay naging mekaniko ka na, nakakarelate ako sa mga ginagawa mo. Sa, so, kaya I am, I am proud, proud ako sa iyo. At uh, ikaw ay mahilig din sa baril, magawa ng mga baril. Okay? Pagpatuloy mo lang 'yan at uh, sa mga sa mga follower natin, okay, shout out kay uh, Renegade Open Channel ROC. Yan eh suportahan natin at ganyan din kay Jun sa Hybert, ang aking mentor sa uh, YouTube, yung nagturo sa akin sa YouTube. Okay, patuloy lang tayo at lagi tayong mag-ingat sa ating mga trabaho, lalo tigit yung mga OFW. Uh, iwasan natin ang mga aksidente. Uh, at uh, mahirap na maraming mga mga OFW na umuuwi na nakakalungkot. So ayan, ang dalangin ko tayo ay iligtas lagi ng pong may kapal sa ating uh, uh, mga ginagawa. And God bless us all. Hanggang sa muli natin mga video. Thank you very much.